Gusali ng factory ng luxury bags sa Bataan nasunog. Halos 1,900 factory workers apektado. Naritong report. Kita sa kuha ng amateur video ang paglamon ng apoy sa isang gusali ng manufacturing company sa loob ng Freeport sa Mariveles, Bataan. Umabot sa ikalawang alarma ang sunog dahil sa mabilis na pagkalat ng apoy sa gusali na isang kilalang pabrika ng mamahaling bags. Tumagal ng 2 oras ang sunog. Pagdating sa pinagmulan ng sunog, right now, it's still under investigation. Pero what we can say is that since manufacturing sector, nandun yung mga equipment, no? And mga raw materials na ginagamit sa loob ng sa loob mismo ng nasunog na building. So definitely mga combustible materials ito, no, na madaling masunog at madaling mag-cause ng pagkalat. Samantala, kinumpirma ng management ng factory na malaking bahagi ng kanilang pasilidad ang nilamon ng apoy sa industrial area. Dahil dito, apektado ang hanap buhay ng halos 2,000 empleyado ng pabrika. Lungkot po tayo dahil ang kahulugan niyan, may ilang mga kababayan tayo na masamantala na naman mawawala ng hanap buhay. Bagamat walang may gusto nito, pero nagpapasalamat tayo dahil walang nasugatan, walang nasaktan, walang namatay, lalo tingin sa lahat. Handa naman umano makipagtulungan ng management sa investigasyon ng insidente. Kailangan talaga na matukoy kung ano yung talaga naging sanhi para hindi na maulit at ma-prevent natin yung mga similar incidents. At mahalaga na talagang malaman talaga kung may pananagutan, merong pagkukulang at malagay sa tamang proseso. Hindi pa tiyak kung magkano ang halaga ng danyos sa sunog. CJ Torida, Balitang Amyanan.